Good morning mga kapaparts. Welcome to Paparts Garden Tutorial. Kumusta? So ang masarap ngayon ay magluto ng ampalaya. So magkano bang ampalaya sa merkado ngayon mga kapaparts? Di ba mahal? So dapat magtanim para hindi tayo bili ng bili pa. So sa araw na to, mag-harvest na tayo ng ampalaya para iluluto ngayong umaga. Tayo na mag-harvest tayo kay 2 lang o 3 bunga para tamang-tama lang para sa pagluto sa umaga ito. Safford jokes. So nandito tayo sa area ng ampalaya natin upang mag-harvest kasi magluto tayo ngayon ng ampalaya sa itlog. So mayroon tayong nakita dito, pwede na to. 3 lang ata, mayroon pa isa doon sa bandang taas. Yung sakto-sakto lang na ma-consume natin. Itong advantages mga kapaparts, pag nasa backyard lang yung mga gulay natin kasi pwede tayo mag-control kung ilang piraso lang ang kukuha natin. So marami pa dito mga maliliit. Ibig sabihin nun, tuloy-tuloy ang pagmumunga, tuloy-tuloy tayo makakain ng ampalaya. So after this day, mga 5 days from now, pwede na naman tayo magluto ng another ampalaya. So ganito, at meron pa tayo nagtatanim. So magtanim tayo mga kapaparts. Sabayan nyo ako magtanim ng mga gulay sa inyong bakuran upang hindi tayo bili pa. So meron ako dito sayote, sana mamunga na rin to para hindi na tayo magbili pa ng sayote kasi sobrang mahal ang sayote ngayon. So magkano ba ang kilo ng ampalaya ngayon sa palengke? So ito ba ay bibilin pa natin pag mayroon tayong backyard garden? Ito na, hindi na tayo dapat pa magbili. So mga kapaparts, I will cut it. Hindi ko may video sa inyo kasi hawak kong cellphone, tapos hawak ko patong gunting. So ganito na lang, ipakita ko na lang sa inyo mamaya after sa aking pag-harvest. So thank you so much sa palaging panonood dito sa Paparts Tutorial Garden. So mag-umpisa na tayo mag-harvest mga kapaparts. Sana kayo ganun rin dyan sa mga bawat bahay nyo. Mag-umpisa na tayo magtanim pa para balang araw harvest na lang tayo. So ayun mga kapaparts, nakuha na tayo 3. Meron pa tayo dito ng mga tinanim na ampalaya papuntang doon. Ayan, ampalaya pa rin yan mga kapaparts, para upang sa ganun tuloy-tuloy ang pag-harvest natin balang araw. So huwag kalimutan mag-subscribe sa Paparts Jokes, kung saan ay nagtuturo kung paano magtanim ng mga gulay sa ating mga bakuran. So kaya ito nang resulta sa pagtanim ng mga gulay sa bakuran. So hindi na tayo bili pa mga kapaparts. Ito tamang-tama to, kahaluan lang to ng isang itlog o 2. Pwede na pang almusal, di ba mga kapaparts? So ganun lang kasimple ang buhay
So, ang pera para ibili ng ampalaya ay pwede na natin gamitin pabili pa ng ibang ibang sangkap. So, hindi natin ilaan lang lahat sa gulay. Kasi pag gulay ang pag-usapan, andito na yun ngayon sa ating bakuran. It's my life. Thank you. And I wish you all God bless. It's my life. So, lamesa na ang ating It's my life. palaya. Shop, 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 shopping. It's my life. Walang halong chemicals at alam natin na wala tong halong chemicals dahil galing na to sa ating backyard garden. So, tanim ng tanim mga kababarts para balang araw. Hindi na tayo bili pa ng mga gulay. Fafford Jokes.